Hi guys, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng curve na text sa Canva. Kagaya nito, kung Merry Christmas. Alright, so mag-login ka lang sa Canva account mo. For example, itong sa akin, naka-login na siya. Tapos, yung background is black. Pwede mo naman yung i-change. For example, kung white yung sa'yo, ganyan. Change mo siya into black. Next is, gawin na muna natin itong sprinkles. Ito yung colorful na mga dots sa gilid. So, punta ka sa elements. Search mo lang sprinkles. Tapos ito yan. Click mo lang yan and drag. Next is itong Christmas tree. Search ulit. Dito pa rin yan sa elements. Christmas tree. Ito yan. So, drag lang natin ng konti. Next is yung word na Merry Christmas. So, punta ka sa text. Palagyan lang natin ng konti. Type lang tayo. Naka-capital letter. Hindi siya magkita. Control A para ma-select lahat. Click mo tong A, tapos red. Yan na. Merry Christmas. So, yan yun. I-drag lang para... Next naman is yung font. Ito, yung font na to. Select mo lang yung text. Punta ka dito. Select mo itong brick. Type mo lang bricks on outline. Ito yan. Yan. Tapos, next naman, kung nakaselect na yan, punta ka dito sa effects. At saka, click mo itong curve. Taran, iba magic. So, yan na yun. Pwede mo siyang palakin ng konti. Merry Christmas. So, ganyan lang yung kadali gumawa ng curve na text sa images, sa graphics designing nyo sa Canva. So, thank you so much for watching and please like and subscribe.